May paraan din. Landi. Landi. Tawag dyan. Yan ang... Wala man isa. May English nga yan eh. Hinanap ko pa. Dito Oy, pero alam mo, may ano yan. May nabibilis ang broad. Hindi tabon-tabon ng pangalan. Nakalimutan ko. ko. No? Pagpawala yan ng ano lang lansa. Lansa. Pero wag talaga yung brown. Kasi alala ko na pait. Mura siya apod. Yan. Tama yun. Apod. Yan. Tapos... Nagagawin ng sopa. Pinakurat. Pinatay akong ihalat rin. Tapos pugaon mo yan. Pagdalin mo yung ano yun. Gamay na siguro eh. Yeah, sige. Hindi, damihan mo. Kayo. Oh. Sige. Parang yan yung pinakano niya. Suka niya. Sige pa. Ops. Tapos pugaon mo. Pero yan. Pipigay. Bababad para lumasa. Sa lain. Oo. Yan ang kinilaw. Tingnan natin paano magkinilaw ang mas batenyo. Oh, kinilaw is special. Gamay rin natin butang na siguro natin, no? Gusto rin natin na maanghang. Hit kasama niya. Ang cute talaga ni Choco. Talagang star of the video siya. Wow, yummy, kinilaw.